Allergic ako sa magandang choreography eh. Hey guys, welcome back sa channel. Ako si Katie. Hindi ako reactor. Nautusan lang ulit. So today, manonood tayo ng music video ng SB19 na pinamagatang What? What? Gets nyo ba? Kasi, di ba question mark? What? Alam ko, narinig ko na to nung nilabas siya nung March. Kasi meron akong kaibigan na nagsabi na yung kakilala daw namin, bahagi ng production nito. Hindi ko alam kung pwede i-shoutout yung kakilala namin na yun. Ang masasabi ko lang ay Circuit Height at Pub the Best. Papanoorin natin nitong music video na to ngayon dahil ito yung ni-request ng ating mga commenters at subscribers sa nakaraang video. So maraming salamat nga pala sa mga bago kong subscriber. Grabe! Nananahimik yung channel ko ah. Payapa kaming 100 subscribers. Tapos nung bilang dumating kayo, nakakahiya na tuloy na hindi ko kayo bigyan ng content, di ba? I-subscribe pa kayo tas di pala ako gagawa ng video. Syempre, gagawa ko kayo ng video bilang pasasalamat. Ito para sa inyo to. Pero kung gusto niyo ng kaibigan o gusto niyo ako ma-reach, gusto niyo ako maging tropa, i-reach niyo lang ako sa mga social media. Pare-pareho lang pangalan ko. Facebook, Twitter, Twitch, TikTok. Pare-pareho lang Hello Katie yung pangalan ko. Kaso sa Instagram may kumuha ng pangalan ko kaya Hello Katie, tas dalawa yung Y sa dulo. Yun. Kung gusto niyo lang, no pressure, no pressure. Salamat din pala sa mga nag-comment at nagturo sa akin ng mga panibagong kaalaman tungkol sa Bazinga music video. Nakakapulot tayo ng mga detalye tungkol sa mga numbers, gano'n. Dadaanan natin yun sa ibang video na lang. Pero ngayon ang focus natin, ito muna, itong What? SB19 po ay isang 5-member Filipino boy band na kinabibilangan nina Josh, Pablo, Stel, Ken, at Justin. Memorize ko na sila. Ito pong music video na to ay pinamagatang What, tapos may question mark. Bakit? Hindi ko rin po alam. Malalaman natin pag pinanood to. Inuulit ko po, hindi ako reactor. Ang gagawin natin, panonoorin natin ito, hihimay-himayin natin, kikilatisin natin, tapos titignan natin kung may mapupulot tayo mga magagandang bahagi para kung may matutunan tayo tungkol sa sayaw, sa kanta, sa tugtog, set design, sa props, sa makeup, sa costume, sa VFX, pati na rin sa cinematography. At kung ano pa, game. Nagalaw ako para mas kita nyo. Wala pa. Nagsimula no pero wala na akong balak na tapos. Okay, nagsimula yung music video na inuna nila ipakita yung title card, tapos may glitch effect, tapos yung font style niya ay parang sinulat o pinintura na red paint or dugo. Ang first shot natin is merong handheld camera na nakatutok sa sahig, binibidyohan yung kalsada, makikita mo merong mga pira-piraso ng punit na papel sa sahig. Hindi ko alam kung saan gawa yung papel na yun, kung dyaryo ba o libro o notebook. Malalaman siguro natin mamaya. Instrumental muna siya, tapos umentrada yung 5 miyembro. Meron tayong shot na merong 3 spotlight. Tapos, 3 members muna yung nakita sa shot. Para sa shot na yan, pinagmukha silang pantay-pantay na naglalakad. Pero nauna talaga yung 3 na unang lumabas sa ilaw. Gusto ko yung shot na yun kasi imbis na yung silhouette nila ay kita na itim sa maliwanag na background. Ngayon naman, madilim yung background, tapos ang nakikita mo is yung outline na nagagawa ng ilaw. Wala po yung SB19 dito. Huwag maingay. Lalakad sila sa kalsada, siguro sa probinsya to, or pinasara nila yung kalsada mismo para makagawa yung shot na yan. Tapos meron silang tig-iisang shot na solo na naglalakad. Kung titignan nyo maigi, may i-spot nyo yung tripod na kinatatayuan ng mga spotlight nila. Kapag nag-shoot ka ng ganyan, hindi lang naman yung 3 ilaw na yan yung nandun sa set. Meron pa ring ilaw na tumatama sa harapan nila, tapos meron din sa gilid para makita yung kanilang mukha at saka damit. Nagkataon na kapag nasilip ninyo, merong bahagi ng shot na makikita nyo yung stand. Kasi nagre-reflect yung ilaw dun sa bakal
na kinatatayuan ng mga tripod. Tapos may makikita rin kayo mga mist effect or gawa ng water droplets. Pwedeng CGI yan, pwede rin talaga nagre-react yung tubig na nandun sa set mismo, sa lente. Tapos meron tayong shot na tumatagos sila sa usok, so may smoke machine. Ramdam ko mas mataas yung budget nito music video na to. Ako lang ba? Yung last shot bago yung verse ni Sir Pablo, mukha silang pantay-pantay kapag tinitingnan mo mula sa harap. Pero nung nag-move yung camera papunta sa side shot, hindi sila pantay-pantay ng distansya at saka ng pwesto nung naglalakad. Yan po yung tinatawag na blocking. Ginagawa nila yun para makita lahat sila dun sa iisang shot na yun, kahit na nasa gilid sila tinitignan. Kasi 'di ba kapag nakapila sila, makikita mo lang yung nasa pinakamalapit sa camera. Gusto mo, nakastagger yung positioning nila para may window kuno. Glitch effect ulit. Simulan na natin yung verse. Nagsimula no pero wala na akong balak na tapusin. Di ibig sabihin pag di tinapos ako'y hinto na rin. Alam ko naman na di ako pinaka-ano magaling. Got no best with all of you please. Destinies will be better in. Lahat ng aking basura Okay. Ang ganda nung rap verse ni Sir Pablo. Wala! Wag kasi, nanonood akong SB. Sorry po, gising yung kapitbahay namin ngayon. Ang pumapasok sa isip ko nung narinig ko yung verse ni Sir Pablo is si Glock 9. Kasi yung patinig na A, na mamanipula niya para mag-iba yung tunog. So, narinig niyo ba yung nagsimula na pero wala na akong balak na tapusin. Isang patinig lang pero naiiba-iba mo yung tunog. Depende sa kung ano yung kailangan mo. Merong ganun si Glock 9, lalo na yung mga luma niyang album. Sarap pakinggan sa tenga. Tapos maraming A. Ikaw na naman, di ba kalalabas mo lang kung magsulat ka ng kanta para bang papasko lang, tila lupang ditigang sa letra mong bilang, walang tigil sa pag-agos, pinapadulas mo lang. Yung flow ng kanyang rap verse ay syncopated o syncopado sa Tagalog. Sa tenga mo, hindi siya sumusunod sa beat na 1, 2, 3, 4. So, di ba? 1, 2, 3. Nagsimula na pero wala na akong balak na tapusin. Akala mo wala siyang tinatamaan dun sa regular na 4-4 beat. Pero ang tinatamaan niya ay yung mga subdivision. So, isipin mo yung beat, yung pagitan ng dalawang beat, hahatiin mo pa yun sa dalawa o sa apat. Tapos yun yung tatamaan niya. Tapos meron tayong shot na astig. Parang nagpapalit-palit yung angulo ng camera na sobrang bilis. Ang hinala ko dyan, gumamit sila ng camera na nakamount sa robotic arm na programmable yung movement. Isa-set mo na lang kung ano yung gusto mong focus, exposure, aperture, frame rate. Tapos, tatimingan mo din kung ano yung gusto mong galaw ng robotic arm para kahit makailang take kayo, pare-pareho lang yung timing ng galaw. Ang magpa-practice na lang is yung choreography nung kumakanta mismo, kung paano niya sasabayan. May ganyang bahagi sa music video ni Kendrick Lamar na Humble. Natutunan ko yung ganitong konsepto sa YouTube channel na The Verts. Pero kung mahirap ka lang naman, katulad ko at saka yung kapatid ko, syempre, ulit-ulitin mo na lang yung galaw na gano'n, gayahin mo. Pero kung may budget ka, syempre, gagamit ka ng ganyang rig kasi ang ganda ng effect. Bilis niya tumakbo, ano? Meron ako mga gusto at ayaw dun sa CGI shot na lumulutang na mga papel. Simulan na natin yung mga ayaw ko. Una, nakita yung tripod ng mga spotlight sa likod. Sunod, yung mga elemento na ginamit nila ay two-dimensional. Para kang nag-crumple ng papel. Pipicturan mo, tapos itong imahe na to, ito lang yung mamanipulahin mo. Tapos, kung gusto mo siya galawin, marorotate mo lang siya na ganito. Pero nasa same angulo pa din. Siyempre, mas mainam yung gagawa ka ng 3D model ng papel na nakakarampol na naapektuhan ng lighting. Tapos, pwede mo i-rotate para makita yung bawat side. Ganun. Dahil nga sobrang bilis lang nito, nung eksena na yan, hindi naman masyadong halata. Sino ba naman kasi mag-overanalyze ng music video ng ganito, ha? Walang magawa sa buhay. Pero ang nagustuhan ko naman sa shot na ito, ay meron siya ng mga physical na punit na papel na nasa sahig mismo. Kaya nung pag-pan up sa kanya, merong illusion na kunwari yung mga nahulog sa sahig, yun yung pinalutang niya gamit yung kapangyarihan niya. O, di ba? Ang galing. Tapos kasabay nung pag-focus sa kanya ng camera, meron ding hangin na tumama sa kanya. So para siyang psychic na pinapagalaw niya tapos nagre-react yung paligid sa kanya. Ganda. Yun naman yung nagustuhan ko. So, gamit na gamit yung tatlong spotlight. Hindi po aksidente yung nakatabingi yung camera sa shot na yan. Yan po yung tinatawag na Dutch angle. May certain effect pag nakatagilid.
parang medyo unstable, unsettling, tas yung angulo pa ay galing sa ilalim. So para kang nasa ilalim nung rapper. Para niya sinasabi na superior siya or magaling siya. Tapos merong CGI effect na pagkahawi niya nung kamay, nagsama-sama yung mga peraso ng papel tapos naging dyaryo. So yung mga elemento na yun, in-exit niya lang sa screen tapos nag-unroll lang siya ng panibagong CGI element. Dahil sa kakanood ko po ng mga analysis video sa internet, nakaugalian ko na kapag merong lumalabas na dyaryo sa eksena ng music video, teleserye o kaya pelikula, tinitignan ko na yung mga article sa gilid. Maliban dun sa headline at saka sa litrato, titignan mo rin yung mga bagay na wala sa focus. 100 karera, hinubog ng pagsubok, di ka nag-iisa. No success is achieved overnight. Tanaw ka sa paglipad. Sa pangangarap, walang mahirap. Tapos kung titignan mo yung mga gilid, nagpapalit-palit naman po yung mga article. Tapos lahat sila ay may connection sa SB19. Magandang senyales yan. Meron mga iba kasi, random lang yung nakalagay. Pansin nyo ba na February 7, 1867 yung petsa sa tatlong dyaryo? Hindi ko alam kung 3 beses nag-print yung dyaryo na yun. Tutunan ko rin dun sa huling pahina na yung mga fans daw ng SB19 ay tinatawag na atin. So, shout out po sa mga atin. Pansinin nyo, yung pahina ng dyaryo, hindi nasasakop yung buong screen. Nakikita nyo pa rin yung background. Consistency. Tapos, ito na rin yung nagsilbing transition papunta sa verse ni Sir Ken. Kasi, yung picture niya biglang gumalaw nung siya na yung kakanta. Yung gumagalaw na litrato ay isang CGI effect na pinasikat ng mga pelikula ni Harry Potter. Ano natin next verse. Lahat ng aking basura pupulutin natin nila. Kahit saan pa ako mapunta, lapat sa lupa aking mga paa. Mahiwaga ba? Okay, maikli lang yung verse ni Sir Ken, pero marami tayong mapupulot. Una, yung transition na kung ano yung itsura niya sa litrato. Kung meron daw kayong sirang baterya, electric fan, aircon, abot nyo sa amin. Nandito yung nangongolekta. Speaking of nangongolekta ng basura, yung eksena natin dito is si Sir Ken, nakaupo siya sa trono ng mga na-resiklo na yero at bakal. Medyo ang datingan niya ay post-apocalyptic. So parang Mad Max o kung ano man. Yung transition is gumagalaw yung litrato niya. Tapos biglang pinakita na kinakrampol na niya pala. Pero CGI lang yung kinakrampol niya na papel, hindi yun physical. Trono niya parang Game of Thrones pero gawa sa yero na nilalagay sa bubong, ganun. Merong mga bakal, merong chain, mga alambre, tubo. Ganun din yung pormahan niya. Meron siyang mga belt, tapos meron siyang boots na maraming strap, meron siyang shoulder pad na may tusok-tusok. Tapos nakaupo siya sa trono, tapos yung set ay merong red at blue na ilaw. Parang yung watawat ng Pilipinas. Kaya ba what? Kasi watawat. Ngayon ko lang naalala, babanggitin nga pala yung salitang watawat dito sa kantang to. Diba? Tama ba? Ngayon, kita mo merong red at blue yung background niya. Kasi po may red at blue yung watawat ng Pilipinas. Purple na medyo pink light sa ilalim niya. May shot na nakatayo siya sa trono, may hawak siya na bakal na parang staff. Meron siyang sombrero na merong mga cogs. Tapos may dalawang spotlight, may smoke machine, yero ulit. Parang lumang warehouse yung set niya. Parang mayroong wire na nakasabit na nakarolyo. Wire ba yan ng modem o internet? Yung mga ganyang nakarolyo na wire, kamukha yan ng mga nirorolyo ng tatay ko dati. Hindi po siya magnanakaw. Trabaho niya yung dati. Siya yung nagkakabit at nag-aayos. Baka sabihin niyo. Transition tayo sa verse ni Sir Justin. Lapat sa lupa aking mga paa. Mahiwaga bawat nakasarang pintana. Sa aking dati lahat ngayon'y nagbubukas. Dami sa ako na di ko inilawan. Dito na ako sa wakas. What? Okay, pre-chorus. Maganda. Hati si Sir Justin at si Sir Stel sa pre-chorus. Yung set muna ni Sir Justin, which is in contrast sa previous set na gawa sa resiklo at post-apocalyptic. Yung kay Sir Justin naman medyo malinis at futuristic, tapos minimalist. Nasa empty room siya, tapos mayroon lang bintana na pinapakita yung space. Ang suot niya naman ay isang parang blue robe. Hindi ko alam kung ano ba yan, wizard robe o bathrobe. Tignan natin. Merong close-up shot sa kanyang mga mata. Hindi ko alam kung CGI yan or contact lens, pero meron tayong dalawang magkaibang shade ng blue sa kanyang mata. Binblindfold niya yung kanyang
magandang mata. Dahil meron tayong close-up ng kanyang robe, makikita mo na magical robe pala to kasi may glitters eh. Tapos transition tayo sa mga eksena ng nature. Ang langit, apoy, tapos may mga ibon, may lupa, damo. Papunta sa langit, tapos transition papunta sa space. Nakaupo si Sir Justin sa kanyang open na bintana, tapos nasa likod niya ay yung space. So, CGI po yan. Meron tayong lens flare na nakikita, tapos meron tayong 3D models ng Earth at saka ng Moon ba yun? Or planeta na kulay blue na nasa likod. Fun fact lang po hindi tayo nakakahinga sa space. So, alam kong CGI yan. Transition naman po tayo kay Sir Stel na nasa bukid. Tapos meron tayong false ground. Ang guhit po na yan sa sahig na gawa ng mga damo ay CGI lang po yan. Meron naman po tayong mga kidlat. Pero ang kaibahan dito, yung kidlat hindi gaano nagre-react sa fabric ng damit or hindi nagfa-flash na katulad na lang ng kapag meron kang physical light katulad din sa Bazinga. So dito, ramdam mo talaga na naka-computerized background lang yun. Tapos, focus tayo sa kamay niya. May hawak siyang lupa. Tapos may CGI na tumubo na question mark. Tapos hindi ko alam kung saan gawa yun. Kung sa tubig ba? Kasi may ugat kulay itim. So ang damit po ni Sir Stel dito sa eksena na to ay magsasakang mayaman. Nakamaong siya, tapos naka-cardigan at vest. Tapos naka-cowboy hat. Tapos meron tayong CGI effect na tumigil yung ulan kasi yung mga particles nag-stop. Pagkaharap ni Sir Stel at pagkasabi ng salitang what, tumuloy yung ulan. Alam mong CGI yung ulan dahil hindi siya nabasa. Okay, move on tayo sa chorus. What? Di na pala, para iangat ang bandera. Para nasa puso niyo na ang tatama. Ama, sala, mata't ikaw ang akibat. Bawat pana, iwag-iway mo ang watawa. Wag day bayang watawa. Okay. Excuse me. Allergic ako sa magandang choreography Okay, para sa chorus natin, nagkaroon ng tempo change o nagpalit yung bilis ng kanta. Hindi na po bago yan. Marami na pong mga artists ang gumagawa niyan na nagpapalit ng tempo yung kanta for effect. Kung narinig yun na yung Welcome to the Black Parade ng My Chemical Romance, Bohemian Rhapsody ng Queen, We Are Young ng Fun, Eraserheads na Alapa Up or Overdrive. Meron ding palit ng tempo dun sa mga kantang yun. So yun, search nyo lang, marami kayong maririnig na kanta na nagpapalit ng tempo. Sa music video na What ng SB19, nagsimula na mabilis yung kanta tapos bumagal pagdating sa chorus. So sila ngayon ay nasa loob ng isang parang bahay na mayroong mga bintana. Bahay ay gawa sa hollow blocks na pinagpatong-patong, tapos pinagdikit ng mga simento. Tapos meron tayong mga torch na apoy. May dalawang watawat sa likod. Yung sayaw nila ay malapit sa crump at sa stomping. Hindi mismo ganon, pero inspired by crump and stomp. Yung crumping po ay isang uri ng sayaw noong 90s na umusbong din sa US. Tapos yung stomping naman, at least yung hip-hop version ng stomp ay sumikat noong 2000s. Yung nakukuha kong vibe sa choreography nila ngayon ay malapit sa Philippine All-Stars noong 07-08, mga ganun taon. Kahit malalaki yung galaw nila tapos medyo magulo, sabay-sabay pa rin tapos malinis tingnan. Yung damit naman nila ay maraming mga strap, hindi ko ma-describe Yung color palette nila pare-pareho. Yung flesh tone na medyo may beige, brown, tapos gray, white, pare-pareho sila may ganun. So katulad ng chorus sa Bazinga, dito sa chorus nitong What, pare-pareha sila ng color scheme ng damit, pero iba-iba ng uri. So, iba-ibang uri ng jacket or polo or shirt and pants. Ito yung mga tipo na dancer lang yung magsusuot na damit. Hindi ka magaganyan sa totoong buhay. Gusto ko yung bang, tapos nag-react yung camera. Lahat sila merong makeup na parang face paint na itim, ganon. So, ganon kasi kapag crump or stomp, medyo grungy or madumi. Tapos nag-end yung chorus nila sa slow motion shot na tumatalon sila na 360. Parang barrel roll. Pero tayo sa verse ni Sir Josh. Pare-pares lang tayo may pagkakaiba, diba? Ika nila, ibang mundo nakikita niya. Mabuting iba, di gaya nila. Pikit ang mata, ang tama wala. Ha? 20-20, paulit-ulit, intelihente. Subalit ngunit, basag ang lente. Pero
Okay. So, nag-start yung segment natin na merong elevator sound. Imbis na floor number yung lumabas, W, which is yung what, yung pamagat ng kanta. Lumabas ng elevator si Sir Josh. Tapos palit agad ng eksena na parang nasa warehouse. Tapos nakikita mo siya naglalakad. Tapos sinuhubad yung kanyang damit. Tapos meron siyang parang detachable vest na ginagamit sa mga quick change act at saka sa mga movies din. Ginagamit yan madalas sa comedy. Pag gusto mo mag-beast ng mabilis, ganun. Natanggal mo na ganun. Tapos merong eksena na nasa loob siya ng isang Iron Maiden kung tawagin. Ang Iron Maiden po ay isang makalumang torture or execution device. Parang kabaong pero tusok-tusok sa loob. Tapos biglang may shot ng inukit na muka. Di ko alam bakit. Tingnan natin, baka importante. Tapos ginamit niya yung kamay niya para galawin yung camera. Parang nakita ko na yung ganyang trend sa TikTok eh. O ako lang ba yun? Yung nagustuhan ko naman sa verse ni Sir Josh is yung internal rhyme scheme. Yung sinabing internal rhyme scheme is meron din mga pantig na nagtutugma sa gitna ng mga verse niya. So hindi lang yung dulo. 20-20, paulit-ulit, intelihente, subalit ngunit, meron din tugma sa loob. Si Eminem, mahilig sa ganyan. Tunog mas musical yung rap dahil meron ding familiar patterns na nasa loob ng song. So alam mong magaling sila magsulat. Tapos ayun na nga, nabanggit niya yung hinubog ng dalagang bakal. Sa English, Iron Maiden. Kung hinubog ka ng isang execution or torture device tapos na-survive mo, ibig sabihin napakatibay mong tao. Ganun naman tayo mga Pinoy, di ba? Tayo yung pinagtibay ng paghihirap. Balikot tayo sa pre-chorus. Lahat ng aking basura, pupulutin lahat ng bala. Kahit saan pa ako mapunta, dapat sa lupa akin, alam mo na. So yung pre-chorus ni Sir Ken, ganun pa rin. Pero this time may naka-interlace na choreography from yung set nila sa chorus. Ang ganda ng boses niya na malalim. Nabanggit ko ba na familiar yung ganung kababa na boses. Hindi ko lang alam talaga kung saan ko na narinig. Pero paramdam ko narinig ko na yan noon eh. Saan ba? Come on Barbie, let's go party. Pag naalala ko, sabihin ko sa inyo. Dito sa pre-chorus na sumunod, may palit yung order ng singer dito sa pre-chorus. Si Sir Stel muna. Tapos, nakadamit pa rin siya na magsasakang mayaman. Tapos yung bukid, umaga naman yung eksena. Panoorin natin. Alam mo na. Maniwala, darating ang mga biyaya. Higit pa sa lahat ng nawala. Ang sako na dito, inundan, titigil hanggang sa wakas. What? Okay, nice. So, ang gusto ko dun sa bukid scene ni Sir Stel, para siyang K-drama. Yung mga transition soft, yung mga shots ay malinis, tapos very nature-based. Kay Sir Justin, nung first pre-chorus, nag-blindfold siya. Ngayon naman, hinubad niya yung blindfold. Tapos, may magandang CGI effect na ginamit dito. Yung kamay niya, bumababa, tapos para nagpapalit yung filter. So, from yung space na medyo magulo, bilang naging payapa din yung space. Kung ako yan CGI, masking lang yan. Pero kung dadayain ko siya sa cellphone, parang ganito yung itsura niya. So, parang magwa-wipe ako na ganyan. Tapos papalitan ko lang yung filter. Posible yan. Chorus. What? Para yung atang bandera. Para nasa puso niya na ata tama. Ama, sala, magtatikaw ang agiman. Bawal, bana, ibagay mo watawad. Watawad, di na magpapatawad. Iwawag kay wayang watawad. Okay. So, watawat. May watawat naman sila this chorus. Panibagong set na naman. Outdoor set. Tapos meron mga scaffolding sa likod. Kagabi sinut. So, iniilawan lang ulit sila. Tapos ang costume nila ay kaparehas ng first chorus. Naka-interlace yung choreography na mga solo shot nila na papogi. Ang nagbago lang sa shot na to is may mga cuts na pinapakita na meron silang watawat. Tapos yung watawat ay black and red, tapos question mark yung nakalagay. Tapos merong shot nung anino nung watawat na feeling ko CGI lang. Next transition, yung eksena na wala po, wala kaming watawat. Galing sa anino nung watawat, transition tayo sa
yung watawat ay nakaangat na tapos umaga na. Ganda ng dance break. Teka lang, paprocessing ko lang. Para may nakakikilala ako mga backup dancer dyan. Musicality dun sa ganun. So, sinut nila yung dance break na silang lima lang na naka-military costume. So, isang eksena ng gabi, sinut nila ng madaling araw. So, sinut din nila yung dance break kasama yung backup dancer sa likod na nakamaskara. Yun, naka-military sila lahat, tapos yung mga nasa likod ay nakaputing damit, tapos itim na pantalon, tapos nakaitim na maskara. So parang mga katipunero, pero imbis na pula yung panyo, itim, tapos red lang yung highlight. Tama-tama naka-mask, ibig sabihin sumusunod sila sa protocol. Kasi noong panahon na yan, kasagsagan pa ng pandemic eh. So kailangan mag-ingat. Simple lang naman, maganda yung choreography, hinihit nila yung mga beats. Kapag tinatamaan nila ng maigi yung mga beat ng kanta, ang tawag po doon musicality. Mas mahirap tong sayaw na to kaysa sa basinga. Meron silang move na suggest ko lang sa inyo sa mga aspiring dancer dyan. Kung gusto nyo po magmukhang magaling, aralin nyo yung pas de bourrée. Simple lang siya, pero mukhang komplikado. Nagmumukha kayong magaling. Halos lahat ng dancer ginagamit yan. K-pop man yan or competing dance group sa hip-hop, ganyan. Laging merong pas de bourrée. Yung pas de bourrée mismo, 3 step lang yan. So yung combination na yan is, yung isa mong paa, lalagay mo sa likuran, step mo. Yung kabilang paa, isa-step mo, katabi niyan, tapos iaabante mo ulit yung original na paa. Dito, yung variation na ginawa nila, may talon muna. So lahat ng mga dance group ginagamit yan. So, kita nyo naman, mukha silang maangas, 'di ba? Pero simple lang yun. Mukha lang talagang mahirap, kaya nagmumukha kang astig. Pas de bourrée. Sarap din sabihin, dancer ka pre. Oo, kaya ko yung pas de bourrée. 'Di ba ang angas? Merong mga combination ng crane at drone shot. Ang ganda tignan. May absent ba na isa sa likod o hindi lang talaga pantay si sir sa blocking? Minus point yan. Oh. Okay, bridge part. Sa'kin kung anong aking dapat gawin, di naman kayo natutong makinig. Sa mandali ng hangin ang aking yagit, suot pa rin di magpapanggap na ako pero hindi. Lang sakto na tinilang dito na ako sa wakas. Naglalakad sila against the flow. Galing no. So yun yung essence ng bridge. Kumukontra sila sa daloy. Maaring daloy ng musika, ng lipunan, daloy ng mga kritiko. Maraming magsasabi na hindi sila magaling o kaya hindi sila tanggap. Lalo na siguro nung panahon na yan na nung paangat pa lang sila, hindi pa sila tanggap kasi nga, isipin mo, isa kang grupo ng mga Pinoy na trained ng isang Korean company. Tapos, ang sinusubukan mo i-emulate. Parang kang gumagawa ng Filipino version ng K-pop. Pero yung mga influences mo is Pinoy. Pag-usapan natin sa ibang video yan. Kasi marami akong gusto sabihin tungkol dyan eh. Pero basically, ayun na nga. Kinokontra nila yung nakaugalian o yung nakasanayan. Pero ipaglalaban pa rin nila yung kung ano yung nararamdaman nila. Papunta ng final chorus. May mga sumisigaw na tapusin na yan, tapusin na yan. Sa Ghost Fighter yan, di ba? Tapos na kayo! Katapusan niyo na! Tapusin! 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 Kala niyo, di ko alam. Lumaki din akong Ghost Fighter. Puso niyo na ang tatama. Di na pala para iangat
ang bandera para nasa puso nyo na ang tatama. Bang! Sala, matatigaw ang abima. Iwag-iway mong batawa. Pilipinas! Sino? Bala, para iangat ang bandera para nasa puso nyo na ang tatama. Sala, matatigaw ang agiman. Bala, iwag-iway mong batawa. Wag, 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 wag. Watawat, wag, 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 wag. Watawat, di na magpapaawat. Iwaw pagkayway ang watawat. What? Ganda. Tignan nyo lang muna tong wide shot na to. Gusto ko tong shot na to kasi ang daming sinasabi nitong lote na to sa isip ko. Tingnan muna natin yung set. So yung scaffolding, yun yung scaffolding na ginamit nila nung second chorus. Yung mga flag ay blue at red. Tapos yung mga tao ay nakaputi. So blue, red, white. Ito po yung mga kulay ng ating Philippine flag. Importante din yung placement ng kulay. Kung mapapansin nyo, nasa gitna karamihan ay asul na watawat, tapos nasa gilid yung pula. Kasi asul ay simbolo ng kapayapaan. So pula kasi yung simbolo ng gera, pagdanak ng dugo. Hindi yun yung pakay nila. Gusto nila mag-unite tayo peacefully. Diyan yung mga torch, yung mga lalagyanan ng apoy na ginamit nila sa unang chorus. May kutob ako na malapit dito sa bakanteng lote na to, yung bukid na pinagshootingan nila ni Sir Stel. At saka yung kalsada na pinagshootingan nila nung opening. Feeling ko lang. Kasi ang ganda ang luwag-luwag tapos parang ang dami mo nang magagawa. Diyan nila sinuting yung bridge, malamang. Siguro konting lakad lang dyan. Siguro. Para tipid. Kasi ang dami ng set May CGI set sa space, tapos may set dun sa warehouse, dun sa mga resiklo. Tapos dagdag mo pa yung set sa bukid, tapos mayroon ka pang mga shots sa elevator. Siyempre gusto ko yung mga slow-mo para ma-highlight yung mga galaw. Mas ramdam mo yung epekto ng height difference kapag bumaba yung front row, kapag may tumalon sa likod. Ginagamit yun sa compet. Ang ganda din ng effect ng buhangin sa paa kapag gumagawa sila ng mga choreography na sinisipa yung lupa. Naka-interlace yung shot ng choreography nila sa mga close-up shot nila na nasa ibabaw ng scaffolding. Pati na rin ng mga shot nila na nasa kanya-kanya nilang set. So per verse, meron silang mga sarili-sarili nilang set. Una sa lahat, hindi yung tipid sa pera, pero maganda yung epekto nun kasi meron ka kaagad 5 iba't ibang uri ng shot, iba't ibang vibe na makukuha. Tapos, kapag magkakaroon ka ng compilation na i-interlace mo sa dulo ng kanta, magmumukhang marami kayong ginagawa, parang ang dami yung napuntahan, pero isa-isang tao lang naman yung nandoon. Scheduling-wise, maganda din yun, nakakapagpahinga yung mga miyembro. Kadagdag lang siguro dito is yung military cap, tapos mayroong mga badges, tapos may flag ng Pilipinas. Sumalodo sila sa sky, may nagsabi ng what, tapos mayroong pahina ulit na lumulutang na CGI, tapos napunta sa screen. Bakit mas mahirap yung gawa ng tropa ko sa Basinga? Kasi nga, nagsimula sa physical na papel yun. So pagka-etcha ni sir, kailangan niyang burahin yung physical na object, tapos gumawa siya ng computer-generated model. Tapos yun yung ilalagay niya sa screen. Dito kasi sa music video na to, computer-generated na yung papel sa simula pa lang. So wala ka nang kailangan baguhin pa sa shot. Ang pinakagusto ko na shot dito is yung, actually dalawa. Yung shot nila na sila 5 lang na nakatayo sa scaffolding, tapos nakaposing. So 2 beses siya nangyari. Tapos gustong-gusto ko talaga yung mga bahagi sa last segment na parang nagre-relax lang sila, nag-e-enjoy. So isa yung yung nag-cypher sila tapos may tumira sa gitna na answer. Tapos yung ngiti-ngiti lang sila sa camera, parang mga extra shots na nag-e-enjoy na lang sila sa kanya-kanya nilang individual set. Gusto ko din yung every time na sabihin yung salitang bang sa chorus, yung bang. Bang, bang, bang! Lagi silang merong reaction sa camera. Lalo na yung huli, parang pang-compet. Pinakagusto kong bahagi din sa choreography. Hindi nga siya matinding sayaw Gusto ko lang yung pagkasabi na di na magpapa-what. Lahat sila nag-react dun sa what. Tapos ang linis lang tingnan. Out of nowhere, bigla silang gaganon. Final thoughts. Gusto ko tong music video na to. Una sa lahat, pwede ba magkaroon ng favorite member? Kasi
Huwag niyo sabihin sa iba, pero paborito ko si Sir Pablo. Siya yung nagsimula nung kanta, tapos sa simula nung kanyang rap, ang una niyang sinabi, nagsimula. O, di ba? Talino eh, parang kung ako komedyante magsisimula ng kanta, gusto ko simula din yung sasabihin ko. Gusto ko siya kasi sobrang galing ng rap niya. Siya kasi yung nag-set ng tone para sa buong kanta. Isipin mo kunwari, ito yung unang kanta ng boy band mo na marinig ng mga tao. Tapos magsiset ka ng first impression. Ang galing lang na nag-rap ka na parang napaka-pamilyar ng rap. Pilipinong rap na katunog ni na Glock 9 o ni na Francis. Basta ang galing lang. Pag-usapan na lang natin to sa ibang video pero basta sobrang impressed ako sa rap niya. Pagdating naman sa sayaw, wala akong masabi. Mas maganda to kasi mas marami silang segment dito eh. Nagkaroon pa nga ng dance break tapos meron pang sayaw with yung mega crew sa likuran, 'di ba? Napakaganda. Ang dami mga dance moments na memorable. Pagdating sa tugtog, sa una iisipin mo para siyang disjointed kasi mabilis yung rap verses tapos magiging medyo solemn yung pre-chorus or yung build-up tapos bilang babagal sa chorus magiging para siyang rock anthem. Wala nga po dito yung isipin mo para siyang tatlong iba't ibang kanta na pinutol-putol tapos pinagtagpi-tagpi. Pero bakit nagme-make sense siya? Ang galing lang, after ng first chorus, tumahimig, elevator, tapos nag-start yung rap verse ni Sir Josh nang walang music, boses niya lang, parang sinasabi ng SB19 na, hindi. Kami yung magsaset ng tone nitong kantan to. Kayo yung sumunod sa amin, hindi kami susunod sa inyo. Ano na nga yung sinasabi nila, yung grupo nila is going against the flow. And ramdam mo naman yun sa tugtog sa kanta at sa sayaw. Make-up, wala akong masabi dahil wala sila gaanong makeup dito. Dalawa lang naman yung look na ginagawa nila. Guwapo, tapos guwapo na may konting dumi sa muka. Pareho namang approve sa akin. Ganon din ako pag nagme-makeup. Ngayon naman, di ba? Ayaw mo pumangit kay set design at saka sa costume. Ngayon ko lang naintindihan. Merong revelation sa utak ko ngayon na ito yung pinaparating ng kanilang costume at set design. Silang 5 miyembro ay galing sa iba't ibang larangan ng buhay. Pero lahat sila Pilipino. Napansin nyo ba yun? Merong magsasaka, merong businessman, merong rapper, merong taga-space, tapos merong taga-pelikulang resiklo ni Bong Revilla. Diba? Lahat sila iba-iba. Pagdating ng chorus, nagpapare-pareha sila ng damit. Sa first and second chorus, pare-pareha sila ng color scheme ng damit. Tapos sa final chorus, naka-army uniform sila. Parang sinasabi nung kanta na, oo nga, iba-iba yung pinanggagalingan namin, pero alam mo kapag Pinoy ka eh. Gustong-gusto ko yung eksena na yung businessman pumapasok sa Iron Maiden. Sinasabi niya na hindi. Kahit anong antas mo sa buhay, kakayod ka pa din eh. Pagdadaanan mo pa rin yung paghihirap eh. Ang ganda ng message ng kanta. Alam ko controversy yun sa atin na niro-romanticize natin ang resilience ng mga Pilipino. Pero kasi bahagi yun ng personalidad natin eh. Na tayo yung mga tipong tao na nakukuha ngumiti sa kabila ng paghihirap natin. And yun yung bubuklod-buklod sa atin. Ang gandang mensahe yun kasi nakaka-empower siya. Parang sinasabi na naghihirap ka, pero may kasama ka. Naghihirap din ako. Maghirap tayo sabay. Hindi. Magtulungan tayo. Isang magandang encouragement yan sa atin na kung may nakikita kang naghihirap, tulungan mo kung makakatulong ka. Huwag mo siyang itulak pababa, hilahin mo siya pataas. Lahat tayo may pinagdadaanan. Kung kaya mo tumulong sa kayod ng ibang tao, tulungan mo. Bagamat iba-iba yung pinanggalingan, iba-iba yung damit, iisa lang tayo ng watawat. So sama-sama tayo. Ganda ng mensahe ng kanta. Sa dalawang narinig ko na SB19 songs, mas gusto ko to. Objectively, kung music video lang pag-uusapan, syempre mas maganda yung pagkakagawa ng Bazinga. Kasi, yun nga, mas bago siya. Pero kung tatanungin mo kung anong kanta yung ipaparinig ko sa tao na hindi pa nakakakilala sa SB19, ito. Kasi ito yung pinaka SB19 music video para sa akin. Kung ako first time ko marinig SB19, mas nakilala ko sila dito sa video na to. Ang daming nasabi nung 5 minutes and 23 seconds para sa akin. Nakilala ko sila, nakilala ko yung kakayahan nila sa kanta at sa sayaw. Tapos nakilala ko yung personalidad nila. Nakilala ko din yung mensahe ng grupo nila. SB19 What official music video. Top quality content. So ayun po, maraming salamat sa pag-stay. Kung nag-stay kayo hanggang dito, maraming salamat. Pinahirapan ninyo ako dito sa video na to. Alam nyo bang abot ng 90 minutes na yung aking raw file?
pag ito inabot ng 2 linggo before ko ma-upload. So ito po yung mangyayari. Mag-upload po ako ng maikling response video kung saan sasagot lang po ako sa mga comments ninyo sa mga nakaraan kong video. Tapos magpe-prepare ako kasi malamang sa malamang yung next nyong request SB19 video ulit. Pagkatapos nun, kayo na bahala kung ano gusto nyong ipapanood sa akin. Kung nainip na kayo sa SB19, pwede tayo mamili ng iba pa. OPM, rap, rock, hip-hop, ganon. Pwedeng dance, pwedeng K-pop, pwedeng comedy. Ano bang gusto nyong video na hindi ko i-react? Kayo na po bahala. Maraming salamat ulit sa panonood ninyo. Doble ingat pa din kayo pag lumalabas. Alam ko bumubuti na yung kalagayan ng lipunan natin, pero mag-ingat pa rin. Uminom na maraming tubig, kumain ng mabuti, uminom ng bitamina. Pag lalabas, magsuot pa rin ng mask para lang safe tayo. Higit sa lahat, Fullfest hela dagen. Mjöl från livets grottekvarn. Fullfest hela dagen. Diyos ko, 1 hour and 4 may kalahati pa ako. So ito po yung mangyayari. Mag-upload po ako ng isang maikling response video na kung saan ang ingay ng aso eh. Punta tayo sa verse ni Sir Josh. Ano ba yan? Di pa.